Welcome to beautiful city in the Philippines. Okay, tara, tour tayo. Touring. Subscribe. Okay, nandito tayo ngayon sa High Street, Bonifacio, Global City. The Green Park, Green Fields. The BGC Park. Okay, sa ngayon wala pang mga namamasyal dito dahil ang oras natin ay nasa bandang 2:00. Kaya walang namamasyal. Tanghali pagitan ng tanghali at hapon. So on the work sila, so wala. Okay. Punta tayo dun sa punta natin. Dito na tayo, dumaan. Okay. Okay guys, this is the BGC, the Bonifacio Global City, Taguig, Metro Manila. Lalabas ito. Walang malabasan dito. Balik tayo rito sa may bandang side. Okay. So, yan. This is the Central Park of the BGC. Sa gitna tayo ng BGC. Okay. Rose of my own. Okay. Go. Balik tayo. Wow. The beautiful skyline of BGC. Yan, dito tayo.
Ganda ng view ng mga skyscrapers. Okay. Ayan, no? Oh, sarap ng hangin, fresh air. Parang sa probinsya hangin dito, walang pollution. Doon, dito. Dito tayo. Wala.
Sakto. Pedestrian. Okay, so ayan. Dito natin tatapusin muna tong live natin. Pasok na tayo sa loob. Mall. Market mall. Market shopping mall Taguig. So pasok na tayo. Before pumasok, kailangan muna natin ng face mask kasi outsider tayo eh. So ayan. Tayo ha. Okay. So ay ganun lagi sa pagbukas tayo, pinapatanggal yung hiding apparel natin. So tanggal natin yung sombrero, tapos pati shade kasi yan ang panang mga security. So yan, tara. Pasok tayo. Okay. Okay, pasok tayo. Ayan, muna tayo sa mall. Sa market mall. So balik natin ang ating apparel. Okay. Ayan. Tayo na sa Samar ah. Malapit na rin ako umuwi sa Samar. Abangan nyo na lang. May mga pistahan doon. Malapit na. So, let's go. Okay. So, ayan. Okay. Nandito na tayo sa market mo. So, ayan. Oh. Okay. Okay. Malamig. Okay, tara. Balik tayo.
Guys, malamig. Malapit ang summer. Kaya, dito tayo palamig muna. Oh, konting silip muna. Silip muna sa mga di pa nakapunta ng market. Ayan oh. Nandito tayo, ang ganda ng view. Second floor. Okay. Sige, yan muna. Okay, thank you.